Hello guys, good evening. Welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng DIY swing fork sa mga alaga nating ibon. Ano ba yung mga gagamitin and materyales sa paggawa ng DIY swing fork? And magsha-shoutout muna tayo. Salamat po sa newly subscriber, Sir Orestes Morano. Kasali ka na po sa raffle natin, and kay Sir Lowmeats TV, shoutout po sir, maraming salamat po. And then proceed tayo sa topic natin. Ang topic natin is kung paano gumawa ng swing fork DIY na wala kang gagastusin kung meron kang alambre, sanga ng sampalok, plies, martilyo at pako lang ang gagamitin natin dyan. Then syempre hindi natin mapuputol ang fork kapag walang lagare. Ayan, pako, and then yung lagare. Then umpisa na natin siya gawin. Lagariin lang natin yung fork, yung sanga ng sampalok sa ano lang, tamang sukat lang. Susukatin natin yung cage natin para sakto yung dalawang fork, swing fork dun sa pinaang cage natin. Bali, ang paglalagyan ko pala ng swing fork is yung flight cage natin, kasi para may laruan din yung mga alaga nating ibon. And then ang una yung gagawin, lalagariin niya yung sanga ng sampalok sa saktong sukat lang na ng flight natin, yung kasya yung dalawang swing fork. Yan, maglagari tayo. And then kapag naputol natin yan guys, ang gagawin natin is ipapako natin sa gitna yung maliit na pako. Di uno lang ang gagamitin natin dyan para hindi mabiak yung sanga ng sampalok. Then syempre gagamit tayo ng martilyo para maipako natin yan. Then ang gagawin nyo pala dyan guys, magkabilaan yan, lalagyan nyo ng pako. Diskartehan nyo na lang kung paano nyo mapapako na hindi babaon yung kabila. Sa akin, sinangat ko na lang sa pinakang gilid ng ng semento. Ayan, nakita nyo yung ginawa ko. Yan, siningit ko lang, tas tsaka ko siya pinako. Yan. Bali, nakagawa na pala ako nung una nyan. Andyan na yung sample ko nakasabit sa may flight cage. Bali, ayan, pangalawang gawa ko na yan. Yan, babaon nyo lang yung pako ng saktuhan. Huwag nyo ibabaw ng uso kasi wala nang pagkakapitan yung alambre. Then gagamit tayo dyan ng plies. Ititwist lang natin yung plies, yung alambre dun sa pinakang pako. Yan. Tapos susukatin nyo rin pala kung gaano kahaba yung alambre dun sa pagsasabitan nyo ng cage. Kasi kapag masyadong maikli, pangit naman. Pag masyadong mahaba, pangit din. Mas maganda na sa gitna lang yung swing fork para mas maganda makalipad-lipad yung ibon and then makadapo sila ng maayos. Ang gagamitin nyo pala dyang sanga ng sampalok para mas matibay. Tsaka hindi na bibiyak basta-basta yung sampalok guys, kahit pakuan natin yan. Hindi siya basta-basta bumibiyak. Kasi meron akong nasample kaganina, gumawa ako ng fork. Ang gamit ko is yung sa talisay. Kaso kapag pinapakuan mo siya guys, bumibiyak yung kaya hindi siya advisable talaga gamiting panggawa ng fork. Pinaka the best talagang panggawa ng fork is sampalok talaga. Kasi kahit pakuan mo siya, hindi siya basta-basta nabibiyak or nagka-crack. Ayan, ganyan yung gagawin nyo. Ititwist nyo lang siya dun sa pako, yung sakto lang. Tsaka dapat guys, wag matulis yung dulo ng itwist nyo ng maayos kasi may tendency masugatan din yung mga alaga nating ibon dyan. Bali, kabilaan pala yung gagawin natin dyan. Lalagyan nating alambre magkabila. Ayan, susukatin nyo kung gaano kahaba yung alambre Ayan. Ayan, sinukat ko yan kung gaano haba. Meron na kasi akong sample na ginawa kaya dun na ako susukat. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung finished product ng swing fork natin. DIY lang to guys, bali wala kang gagastusin dyan. Kung wala kang alambre, syempre bibili kayo. Sa akin kasi may tirang alambre niyan yung nagkabit kami ng cage.
flight cage, ayun yung ginamit ko. Kaya may tira pa akong alambre. Wala akong ginastos, meron na akong swing perk, di ba? DIY lang yan. Then mas maganda kasi guys, may swing perk talaga yung mga flight cage natin para merong pinagkakalibangan yung alaga nating ibon. Bali, mas makukondisyon nyo ng maayos yung mga pababa nating inakay, and then yung mga breeder, mas nakakapag sila libang or nakakapagpakondisyon sila ng maayos kapag may ganyan. Ayan, sinusukat ko. Kailangan guys, pantay yung pagkaputol nun tsaka yung pagka-twist nyo nung panabit. Kasi pag hindi pantay, pangit din siya tingnan. Tsaka mahirapan yung ibon na dumapo. Yan, sinukat ko dun sa pintuan na lang. Tansya-tansya na lang yan. Yan. Then iti-twist nyo yung dulo nyan, tapos sabit nyo dun sa pinakang guide ng cage. Kailangan guys, hindi rin dumudulas yung sinabitan natin kasi pag dumudulas yung sinabitan natin, may tendency dumulas-dulas din yung ibon dyan. Ayan. Yung mga walang pambili ng swing perk, pwede kayong gumawa ng DIY. Kahit sa bahay, pwede nyong gawin yan. Napakadali lang gawin. Gamit ko lang dyan, plies, wire, sanga ng sampalok, pakong di uno at saka lagare. Yan. Yan na, malapit na matapos dyan. Sinusukat ko kung gaano kalaki yung ito-twist ko. Tapos nagpalit rin pala ako ng mga perk ng mga breeder natin kasi ang gamit ko dati dun is sanga lang ng kay Mito. Tiningnan ko ngayon, mas maganda magpalit ng perk pala guys. Magpalit kayo kapag gagabi. Kasi lahat sila is nasa loob, hindi na mabubulawog yung mga ibon natin kapag pinalitan natin ng perk. Mas maganda talagang gamitin perk is yung sampalok talaga. Hindi kasi dumudulas yung sanga nun eh. Hindi katulad yung sa kay Mito, kaya kasi nilang ngat-ngatin. Bali, ayan na pala yung mga finished product na ginawa natin na swing perk. Isample ko rin dyan kung nagsiswing ba or hindi. Kasi hindi siya tatawaging swing perk kung hindi nagsiswing. Ayan, diba, nagsiswing na. Ayan, ganyan ang paggawa ng swing perk. Napakadali lang, diba? Dalawa na agad yung nagawa ko. Yun lang, maraming salamat. Keep watching and God bless.